first, papagas muna tayo. Full tank natin siya. Yan, today is Friday. Premium. Siguro 200. Nakalabas na tayo ng EDSA. So, ito lang yung challenge dito, guys. Paglabas ng EDSA. So, the rest, tuloy-tuloy na tayo. Actually lang, siguro kalumpit sa MacArthur Highway. So, start ng trip natin is sa Cubao, Q-Mart. Mag-end tayo dun sa Lingayen, Pangasinan, side trip sa Daang Kalikasan. Welcome to Lubacan. Ito yung pinakapangit dito sa MacArthur Highway. Laging may ginagawa, traffic. So konting days na lang to, makakalabas din tayo ng ewan. Saan kaya biyahe nila? Feeling ko dito lang din yung biyahe. Right safe, may makapadyak natin. So, dito na tayo sa bayan ng San Fernando, Pampanga. Kuhanap tayo ng kakainan natin kasi alas 12 na. Gutom na rin ako. Ito yung secret path, masikip na daan. And so stop over muna kami, kakain tayo. Dito kami sa may Inasal. Angeles City, the City of Angels. So yan yun, yan yung city ni Kobe Bryant. Rest in peace, Kobe. Ang cute oh. Cool, parang jeepney oh. Tingnan natin kung saan sila papunta. Boss, kuya, saan yung biyahe nyo? Grabe, layo. Nakita ko kayo dun sa may kawayan kanina eh. Diretso, hindi pa kayo nagpahinga. One shot yun, Baguio. Okay. Sakto kayo nun. Ano yung grupo nyo? Recyclist? Grabe, lalakas nyo. Halos yung mga age nyo nasa mid-40s eh, no? Grabe, ang lakas pa rin ni Kuya. Kaya po, ingat. Ride safe. Mga kapadyak.
tayo sa may kaliwa. Going sa mga Tarem, Pangasinan. Ano yung last bayan ata? Ay hindi, meron pa pala ano. Sabi ko kaya tayo. Doon sa may Bulacan area, sa may Lubacan, ang daming under construction doon. Makikita nyo yung bundok ngayon, kita nyo from the top, meron yung daan, kitang-kita. Ano yung mga dyan ko, mga traffic yan. So ito yung pinaka peak ng Daang Kalikasan, kung hindi ako nagkakamali. Medyo mahaba siya, naka 4 kilometers na kami. So ito yung para pinaka view deck dito sa taas. Under construction pa siya. So overlooking from here yung mga bayan-bayan ng Pangasinan, San Carlos, mga Tarem, mga Orbistondo. Ayan. So plain makikita nyo from here. Tapos kung makikita nyo, kulang pa ng mga puno. So siguro yun lang yung kulang dito. Kailangan nating magtanim para mas lalamig pa dito sa lugar na to. Ganda. Okay lang. Wow, magnificent. Look at that surreal view. Surreal. Parang nasa kalikasan talaga. Nasa langit.
Yan, so guys, what's up? So hope you enjoyed our trip dito sa mga Tarem, Pangasinan, dito sa Daang Kalikasan. So all the way from Cubao. Okay, pauwi na rin kami ng Lingayen. So see you sa next vlog.